Hello everyone, this is Coach Laika for for Knowledge on the Go Live. Ayan, kumusta kayo ngayon? Thank you rin sa pagpapadala ng ating mga virtual gifts for today. Keep them coming. Tandaan natin lahat ng naiipon natin ay mapupunta sa projects ng Knowledge Channel Foundation na nakakatulong sa ating mga guro at mag-aaral sa buong mundo. Ayan. Tutulungan niyo po ba ako, sabi ni Bacon the Dog. Nako, kung usapin ng Math Grade 5, ang sagot dyan ay oo. Dahil we're going to play Knowledge on the Go right now. Ngayong araw, susubukan natin ang inyong kaalaman sa Math Grade 5. Okay? At ang ating question na unang-una sa umagang ito is this. All you have to do is guess the word. It is a closed figure formed by a set of points that are the same distance from its center. Ano ang salitang iyan? Ayan. Habang nag-good morning tayo kay Lala, kay Pat, na sumagot na, napakabilis. Pat, maraming salamat. Okay, have a few more seconds. May 20 seconds kayo para pag-isipan ng sagot sa bawat tanong natin ngayong umagang ito. May sagot na si Rogeline, Mappy, Art Christian, and si Bacon the Dog. O, di ba? Warm up natin muna ito. Your time is up. Ang tamang sagot ay, tama kayong lahat, circle. Ang circle ay two-dimensional shape kung saan ang any point around its curve ay same ang distance mula sa center ng circle. Now, alam nyo ba na the word circle comes from the Greek word krikos, na ang ibig sabihin ay hoop or ring. Now, the area enclosed within a circle is called a disc. Ayan. So, yung mga nakakaalala pa ng CD, ano ba ibig sabihin ng CD? Compact disc. Anong shape ng CD? Diba? Bilog. So, yun yung a way for us to better remember this. Hey, Julianne, thank you for sharing this live stream. Again, everyone sending gifts, maraming salamat sa inyo. Lipat tayo sa ating next question. Pangalanan natin. Ano ang pangalan ng circle na ito? What is the name of this circle? Tingnan natin yung figure. Is it A, circle C, B, circle CA, C, circle CATS, or D, none of these? 20 seconds para mag-isip. Your timer starts now at i-comment ninyo ang inyong sagot. Ayan. Is it A, circle C, B, circle CA, C, circle CATS, or D, none of these? Okay, may oras pa para mag-isip. Your time is up. Ang tamang sagot ay A, circle C. Bakit? Kasi the circle, yung mga bilog natin, they are named by the point in the circle. Kaya ang pangalan ng circle natin ay circle C. Okay, ano yung mga A, T, at S na yan? Yan yung mga points doon sa arco ng circle natin. Now, a quick little trivia here. Alam nyo ba na ang Quezon City Memorial Circle ay located in a large traffic circle in the shape of an ellipse. At sa Quezon City Memorial Circle, matatagpuan ang remains ni former President Manuel L. Quezon at marami rin kayong pwedeng pasyalan doon. Oh, yan. As a QC girl, alam natin yan. Okay? Now, doon tayo sa third question natin. Question number 3. Alin dito ang radius ng circle O? Is it A, segment AB, B, segment DA, C, segment OC, or D, all of these? Okay, isip-isip. Meron tayo 20 seconds. At nagsisimula na yan. Siliping maigi. Ano itong mga binubuo ng mga segments na ito? A, segment AB, B, segment DE, at C, segment OC or D. All of these, again, ang hinahanap natin, radius ng circle na ito. Confident na confident si Mabi sa kanyang sagot. Pinaulit-ulit niya. Si Pat, confident din, nakakapital yung kanyang sagot. Okay? Na in text language, parang ibig sabihin ng confident siya or galit. So, forceful. Ayan. Tapos na yung 20 seconds natin to answer. At ang tamang sagot, tama naman kasi sila talaga, confident sila. Correct answer is letter C, segment OC. Bakit? Kasi ang radius is a line segment from the center of the circle to any point in the circle.
Kaya ang radius ay ang segment OC. Ayan. Para malaman natin yung radius na yan, sipatin natin again as from the center papunta dun sa gilid or to any point in the circle. Now, pwedeng magkaroon ng maraming radius ang circle kasi nga binubuo siya ng maraming mga points dun sa circle na yon. At ang plural naman ng word na radius, so if you're talking about multiple na mga radius sa isang circle, ay radii, no? R-A-D-I-I. Kaya naman sa circle natin, ang iba pang radii ay makikita dyan ay segment OA at segment OB. Radius din sila, di ba? If taken ng isa-isa. So you have OA as one, OB as another, and of course, yung sample natin kanina na OC. Okay? Pero hindi AB, kasi yung AB is different. Hindi na yan radius. Okay? Now, next question natin, true or false? Based on the given figure, segment DE is a diameter of circle O. You have 20 seconds para sipatin ng maigi. Tingnan ng maigi kung iyan ba ay example ng diameter ng circle. Okay? Ayan, may true, may false sa ating chat. Okay lang yan. Ang tamang sagot natin ay false. Kung nagkamali, wag ma-discourage. Babawi tayo sa susunod. Okay? Now, bakit false? Kasi ang diameter is a chord that passes through the center of the circle. At dahil hindi siya dumaan sa center ng circle, ang segment DE ay hindi mako-consider na diameter. Sa halip ito ay isang chord lamang. No? So again, titinan nyo maigi yung tuldok sa gitna. Kailangan dumaan doon in order for it to be a diameter. Okay? Now, a quick little snippet lang din here. Kung lagi kayo nagtataka anong mas mahaba, yung radius o yung diameter, isipin niyo kung gaano katangkad yung small letter R at small letter D. Diba? Mas matangkad yung small letter na D, blue to blue kapag nagsusulat tayo sa notebook. So, yung R, red to blue lang siya. Dahil mas mahaba ang diameter. At times 2 din siya ng radius. Okay? Now, next question tayo. Question number 5. If the diameter of the circle is 5 inches long, what is the measure of its radius? Ayan, clue na yung sinabi ko sa inyo kanina. Is it A, 2.5 inches, B, 5 inches, C, 10 inches, or D, 10.5 inches? You have 20 seconds and nagsisimula na yan. Isiping maigi, i-comment ang inyong sagot. Kung ang kanyang diameter ay 5 inches, ano ang kanyang radius? Okay? Medyo onting warm up ngayong umaga na ito. Okay, ang tamang sagot, tama si Pat, si Art Christian, user 439 is correct, Jampong is correct. The answer is letter A, 2.5 inches. Okay? Lagi din yung tatandaan, close friends ang diameter at radius dahil ang radius nga ng circle ay kalahati o half ng size ng diameter. Habang ang diameter ay doble ng size ng radius. So, para makuha ang diameter ng isang circle, kung radius ang binigay, dodoblehin mo yung radius or i-multiply mo siya sa 2. So, ang equation natin is diameter equals radius times 2. At kung radius naman ang hinahanap, binigay sa atin yung diameter, kagaya ng problem natin kanina, ang gagawin natin is to divide the diameter by 2. So, ito yung equation natin, radius is equal to diameter divided by 2. Kaya kung ang diameter ay 5 inches, di-divide natin siya sa 2, bibigyan tayo ng sagot na 2.5 or 2.5 inches. Okay? So again, anong mas matangkad? Diba? R o D? Yan. Doon natin malalaman kung alin ang i-divide at i-multiply natin. So next question natin, identification. Very simple to. Kayang-kaya nyo to. I believe in you. You just need to unjumble the letters. It's known as the distance around the circle. Ano ang salitang iyan? You have 20 seconds to think about it. At kung kayo ay sumusunod, di ba, sa Instagram at Facebook ng Knowledge Channel, na-tease na ng kaunti yan sa inyo, na-share na natin yan sa ating
sa ating stories din, ano ang salitang iyan? Diba? Last week nga may nagtanong sa atin about that, no? So, ito na po ang episode para sa inyo. Ang tamang sagot, tama silang lahat sa ating chat, no? Meron lang pagkakaiba sa spelling yung iba. The correct answer is circumference. Okay? Now, the circumference is the distance around the circle. It's sometimes called the perimeter of a circle. Now, trivia natin, the word circum is a Latin word that means around, no? Kaya yung may mga words tayo na ginagamit din yung circum as a prefix, kagaya ng circumnavigate, di ba? Someone who circumnavigates the globe, ibig sabihin, someone who sailed or traveled around the world or all the way around. Hindi ko pa yata yung nagagawa, no? Medyo magastos yun at mahirap lalo sa panahon ngayon. But again, the circum, no? Circumvent, di ba? Ang dami mga words na circum ang simula. Ang ibig sabihin kasi ng circum is around. Okay? Now, next question natin, question number 7. It is the ratio of the circumference of a circle to its diameter. Is it A, pi, B, center, C, arc, or D, diameter? You have 20 seconds para mag-isip. Ano ang ratio of the circumference of a circle to its diameter? Okay, so humuhugot yung mga viewers natin. Ano ito? Ano itong ginagamit natin pag pinag-uusapan ng diameter at circumference? Okay? Maraming nakakuha ng tamang sagot. We have Christine getting the correct answer. User 439 is also correct. Ang tamang sagot ay letter A, pi, no? Yung pi, which is written as the Greek letter for P, or the symbol, di ba? That looks like that. So you have two lines and then one line across, is the ratio of the circumference of any circle to the diameter of that circle. And regardless of the circle's size, this ratio will always be pi. And in decimal form, the value of pi is approximately 3.14. Pero, approximate lang yun kasi pi is actually an infinite number. So, 3.1416, so on and so forth. Now, dahil March ngayon, alam nyo ba na ang March 14 ay celebrated as Pi Day dahil 3.14 ang first digits ng pi. Kaya ilan sa mga nagse-celebrate ng araw na ito ay ang mga mahilig sa math at mga math nerds around the world. Kaway-kaway naman sa mga mahilig sa math din dyan. So nag-pag-gift si Chris, Jessica, salamat sa inyong lahat. Mga mahilig din yata sila sa math. Okay? Alam nyo ba rin sa Memory Championships, merong category kung saan nagpapahabaan sila ng memorize sa repeating number ng pi. So nire-recite nila 3.1416 blah blah blah. No? So paramihan ko ilang digits yung na-memorize nila. Now next question natin, question number 8. A circle has a diameter of 17 inches. To find its circumference, which formula will you use? Is it A, 2 pi d, B, the circumference, or C is equal to 2 pi, C is equal to 2d, or D, C is equal to pi d? 20 seconds to answer. Okay, comment niyo ang sagot. Maging very, very careful habang nire-recall natin ito. Ano ang formula na yan to find a circle's circumference? Is it 2 pi d, 2 pi, 2d, or pi d? Okay. Yan, syempre si Mapi, no? Sumisigaw sa stream ng kanyang sagot. The others, again, no? Huwag tayong mahihiya. Pwedeng magkaiba-iba ang importante. Sa dulo malalaman kung sino ang tama, no? At this is a safe space for you to learn. Okay, ang tamang sagot, letter D. The circumference is equal to pi d. Actually, dalawang formulas ang pwede natin gamitin when solving for the circumference of a circle. Ang pinagkaiba lang ay kung ano yung given or ano yung gagamitin natin to solve it. Kung ang binigay ay ang radius ng circle, gagamitin natin yung 2 pi r. In this equation, r represents its radius.
Now, kaya siya actually naging 2 pi r kasi ang dalawang radius ay equal sa isang diameter na pag-usapan natin kanina. So, kung ang given ay diameter, there's no need to multiply it by 2. Ang ating formula ay the circumference is equal to pi times d or d as the diameter. Kaya para naman sa value ng pi, para mas madali ang computation, ginagamit natin yung approximated or rounded off value na 3.14. Yan ang minumultiply natin ngayon dun sa ating diameter. Okay? So kapag binigay ang radius, kailangan mo siya gawing diameter, times 2 mo pa. Kung diameter na, hindi na kailangan. I-multiply mo na lang siya sa pi. Now, second to the last question na natin, question number 9 for today. Let's solve for the circumference of the circle in question number 8. Ano ang kanyang circumference? Sabi natin, ang kanyang diameter sa given ay 17 inches. Knowing that, is it A, 907.46 inches? Is it B, 106.76 inches? C, is it 53.38 inches? Or D, 34 inches? You have 20 seconds. Buying you time. Para i-multiply ito, i-solve ito, given na 17 inches ng ating diameter, ano ang kanyang circumference? Okay, naglabasan na ang mga may calculators right here. No? Yung mga masugid na nanonood ng ating Math Dali episodes, inuhugot na ang mga mental muscles. Yan, your time is up. And the correct answer is letter C, 53.38 inches. So, kasi gagamitin natin yung formula natin na the circumference is equal to pi times the diameter. First thing that we're going to do is to substitute the given values. Sabi natin, gagamitin natin as pi yung 3.14 na kanyang approximation. I-multiply natin sa diameter na given, which is 17 inches. So, all we have to do is to multiply that. Okay? Now, paano kung nakalimutan nyo naman yung C is equal to pi times the diameter. At ang natatandaan lang natin ay yung formula involving the radius. Again, pwede nating isipin na ang radius, kung ang radius ang given, ang formula ay the circumference is equal to 2 pi r. So, in that case naman, makikita natin dahil nga ang diameter ay 17, pwede natin siyang, para makuha ang radius, i-divide pa natin siya sa dalawa, 8.5. So, i-multiply natin yung 2 by the pi, which is 3.14, at yung nakuha nating radius, which is half of 17, which is going to give us 8.5. At kung makikita ninyo, pareho rin naman ang sagot, 53.38 inches. Okay? Kasi it's the same circle that we're talking about. Now, same lang makukuha ang sagot sa paghahanap ng circumference, whether ang ginamit mo to get it is the diameter or the radius. Diba? So, ganun talaga. Merong masaya rin sa math minsan. Pwede kang dumaan sa iba-ibang daanan, diba? To get to the answer. Pero magkakaalaman kayo sa dulo kung sino ang tama. Okay? Last question na natin for today. Gagamitin natin lahat ng mga na-refresh natin mula questions number 1 hanggang 9. Number 10 na question natin. The diameter of a cartwheel is 2 feet long. Find the distance traveled when it completes 100 revolutions. Is it A, 6.28 feet, B, 12.56 feet, C, 628 feet, or D, 1,256 feet? You have 20 seconds to answer. Isiping maigi. Again, ito po yung given natin. Kung makakatulong, pwede nyo in-drawing, no? Yung bilog natin. May cartwheel tayo na ang kanyang diameter ay 2 feet long. Kung siya naman ay mag-travel or mag-complete ng 100 revolutions, ano yung kanyang distance na mata-travel? Ayan. Clue na pinag-usapan natin today ay yung circumference. Kasi kung imagine natin, no, we have a wheel. Siyempre, yung circumference niya ay yung isang ikot na yon. So, kung magka-complete siya ng 100 na ganon, yun ang hinahanap natin. Okay? Tamang sagot, letter C, 628 feet. Congratulate natin mga nakakuha ng tamang sagot. Jasmine, Mappy, Ayesa is correct, no? And tuloy tayo sa ating explanation. Para sa mga nakuha ang tamang sagot, okay lang. Again, ang importante, nagkamali man, matututo at para hindi na umulit. Okay? Now,
Lagi natin tatandaan, meron tayong dalawang formulas na pag-usapan. C is equal to pi times the diameter or C is equal to 2 pi r. Sa problem na ito, dahil ang binigay ay yung diameter, 2 feet, yun ang gagamitin nating formula. C is equal to pi d. So pag minultiply natin yun, that would be 3.14, which is pi, times 2. Makukuha natin sa isang ikot ng circle na yon, isang circumference niya ay 6.28 feet. Pero, hinto lang tayo, hindi pa yan ang final answer dahil ang hinahanap nating sagot sa ating word problem ay kung ano yung distance na na-travel niya. Kung umikot siya or nagkaroon ng revolution, no? So umikot ng 100 times. So para makuha natin yon, dahil 100 times na umikot yung circle, i-multiply natin yung circumference na 6.28 by 100. At ang final answer natin is 628 feet. Okay? Nakuha niyo ba yung sagot? Alright, so again, no, kung natutuhan natin kahit hindi na tayo nagkamali tayo kanina, importante, alam na natin yung gagawin sa susunod. Yun ang ibig sabihin kapag binigay yung tanong given, tapos revolutions yung pinag-uusapan sa isang gulong. Alright, nag-enjoy ba kayo? May natutunan ba kayo sa lesson natin today? O naka-perfect kayo? Ayan. So, patingin na lang ng mga scores niyo sa stream. Ayan, si Arcadian daw, 10 out of 10. Congratulations. Of course, si Mappy, 100. No? Hindi lang basta 10, 100 siya. Kasi lagi siyang nandyan. Kaya, lagi kayong sasama rin sa amin. Every week po ito. So, every week at 11 a.m. dito sa Knowledge Channel, sa Scene Zone Channel din on Kumu. At salamat sa lahat ng padala ng virtual gifts natin. Again, this is for the students and teachers. Kaya hindi po yan nasasayang. Lahat po yan ay iniipon para matulungan natin ang Knowledge Channel Foundation sa pagtulong sa ating mga kababayan. At thank you for joining me today. Lagi niyong tatandaan, learning never stops. Kaya let's never stop learning. I'll see you next week. Bye!